Buhay sari-sari. Type of volcano, composite volcano. Ma, ang pressure kay ma din ang kulwas tang magma niya is too stiff. Mag-jogging ka na. Ano kaya yan, ma? Pero, ma, yan na kaya, ma? Ang Mount Isarog, delikado yan. Ano ba? Akala mo, bako yan, ano? Zone, nasa danger zone kita pag magsabog yan. Kaya tayo makaabot yan sa Mount Isarog. Fault. Kapag nakalusot yan, ay Diyos ko mailog. Maman fault na harani sa Isarog. O ano yan? O kung nag-earthquake yan, yun yan. Ano yan? Lava. O paano? Nagpa-pressure build up. Pag di na-release, masabog yun. Yan. Mapati dyan ang sensor. Tadi, akala kong Philippine government na gada na yan. That's a mountain. Pero ang status niya, active volcano. Nag-ano lang, nagtuturog. Yan. Active volcano yan. Ano na po, may tiny house na ginap. Yan, may tayo na, baby. Eh, pero yun na. Ay, hindi daw ito. Pero dire-dire-check pa ito, ma. Baka ka, Didi? Yun, lampas pa ito yun sa butcher. Pero yun na to, oh. Oh, yun na to, oh. Yun na, may kudal na. Ba't kaya may nag-ikot sa'yo? Andito po kami ngayon sa group. Ay, hindi, sa Kalawag lang ito. Kalawag. Naka-clue pa na kita. Grabe, haro yun si ano to. Kapag na, ano na ito na. Unfinished road going to San Felipe. Pero wala pa. Hindi pa natatapos na project. Project San Felipe. Yun ang ano mo. Nakita mo yun? Samahan nyo kami, itutour namin kayo dito sa road. Nay, ang mga danger zone. Ang mga danger May harong mabagang. Ang danger zone. Mawawaran pala yan. Ano? Magiging ano. Mga harong. Mawawalan pala yan. Ay. Kung sabog mga Mount Isarog, dako lang Philippine government mawawaraan. Kadilig, ang magmatay niya kaya explosive. Ano na nga ni, dati, dako nun ido-ido. Marain na ba si mga ido na? Adya, kinaratur na. Dati, dahil kaigi maka... Diba kita sa Mount Isarog ang picture? End of the road. May social, ang end of the road, parang mo. May mga kudal na baga. Saan man ang ano, duman? Siguro maagi dyan sa ano. Part ko muna. Ako to? Tong cone. Iyan na. Ipaano mo, isum mo. Ay, iyo. Mayon. Hariyon yan. Di ba hariyon ang mayon? Ay, hiling talaga, digdi. Traidan kaya yan. Pero ang Mount Iriga. Parehas pati volcano ay. Taraytayan kaya Ano? yan. Parehas bagay mga Mount volcano. Iriga. Yan ang mount na yan. Mount Isarog. Parehas bagay ng volcano. Mount Malinaw. Yan ang maximum niya. Mount Labo. Mount Mayon. Paano sinasabi Yan. kita mountains Mount in na yun. Pero ano ba yan? Mga Tara. volcano. Relinyahan ka. Ang active volcano man lang. Si Mayon, tapos Iriga, Ito, tapos sir, Isarog. Mount Iriga. May labo pa nga ni. Ang Iriga ang ano? Iriga, Mayon, tapos ano? Iriga, Mayon, Isarog ang ano? Active volcanoes. Naaram ko. Pero in the future, di man ni may hiling. Ma,
Ma, Ha? in the future, di mo na may hiling na aragay ni. Kung may mga buildings na dyan, di mo na may healing. Hindi mo na yan. It's, Yan, healing pa. Dati nga, ikaw maap pa dyan ng ano, healing. Healing duman. Ma-picture kita. Na kami papunta ng ng Kanaman. Natapos namin i-tour yung road. Kalawag to, kalawag. Oh, Kalawag Road. Kalawag to. This road is Kalawag to San Felipe Road. Kaya lang hindi pa tapos. Hindi pa siya tapos. Pero okay lang. Masel na naman kami ngayong umaga. Abangan nyo ang sunod. Pagpunta namin sa Kanaman. Like, share, comment, subscribe.